natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Hello! Good afternoon! Diyos maray na hapon tabi sendo gabos mga tugang na baga mauranon ngunyan na panahon, ano? Kaya anyway, magsama-sama muli tayo sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Ngunyan daw ning Huwebes, petsa 24 kang bulan ning Hulyo 2025. Mga tugang, ingat tabi, lalo na pag ikaw ay may sugat, may lugad ka, di ka pwedeng magduman sa mga baha na yan, baka magkaigwa ka ng leptospirosis na yan. Delikado po yan. Meron akong kakilala na kamuntik na magpaalam sa mundo kasi nagkaroon po siya noong, kasi madalas mabaha ang kanilang bahay doon sa Manila. Nangyari? Mabuti na naagapan din po siya, pero kamuntik na po siya. Kaya ingat-ingat tabi Pag irumdum lang naman sa ni Father Butch na mahal na mahal tabi kamo ni Father Butch. At mahal na mahal kamo kang DCGB family. And by the way, gusto ko pong batiin ang mga nagse-celebrate ng kanilang kaarawan, kumpleanyo, lalo na si Pita. Hello, good afternoon and happy birthday po. And more birthday blessings, Blessings are overflowing, Darating po 'yan, hayaan mong diyan ka lang, Darating ang blessings ni Lord. Mga tugang, mag-inibahan kita alaw hanggang alas 2. Pwede po kamo magduman sa inyong mga Facebook, Duman sa Facebook tabi nindo, magduman kamo sa DCGB News Online. Agigibong ko na nga pala tabi intiho, merong nag-text ako, saka ko na sagutin yan, So sa Facebook tabi, magduman ka mo sa DCGB News Online. Okay, maduman na nga niya ko. Pagkatapos, siyempre, nahiling ko sa diri ko. Yan, nahiling ko sa diri ko. Yan pa ko niya sa kuyang kwarto, si Father Butch po ay may gigibuhon mo yan pagkatapos uli kay nihong programa. Bagamat day kaming klase ngunyan, dahil laog digdi sa university, pero at least may gigibuhon manggiraray. Hali ako naman sa hospital, UST Legazpi Hospital, nagkikipagkumustahan lang kasi pero hindi pa ako sa Facebook ko kumustahan with Father Butch, kung dito sa DCGB, igwa kita ning Marhay na Hapon with Father Butch. Doon po naman sa Facebook ko, igwa akong kumustahan with Father Butch sa USTL campus. Yan. And by the way, gusto kong batiin pala, kaso hapon, nag-radio girare ako. Ako po sarong radio enthusiast. Ang aking call sign po, 4F4, Bravo Delta Romeo. Patagal na po ako nag-radyo. Nga lang na-involve ako masyado sa broadcast radio kaya hindi na ako nakakapag-ham radio. Yung aking HF, sayang yan, dalawang HF ko nandito sa kwarto, hindi na nagpa-function. Kaya nga, sayang. Pero papaayos ko rin sana mayroong mag-aayos nito, hindi na, nagta-transmit. Pero nakaka-receive kay ginawa ko na lang yung TS50 Kenwood ko na monitor sa DCGB. Yan. Pero kagabi, may nakausap ako sa DX4 area, si 4F4 GMS, sa Casilito, DB4 COM, taga Taysan. Yun, happy listening Jay. Kasi sabi ni Jay sa kuya, Father, pag alauna,
nasa sasakyan ako, nagdadagog ako sa imo. Sabi ko, sige, sa aga, malay ba ko, babatiin kita. Shout out kay Jay. Ayan, mga kaibahan ko po yan sa ham radio. Ano? Aldo nga ni, kahit panahon kaya, di pa mga cellphone, talagang mahilig kami sa radyo. Nagsimula pa ako mag-ham radio noong nandun ako sa UST. Kaya sabi nga nila, kung saan si Father Butch Bombase o pina-assign na anumang kumbento, makikita mo may antena. Yun yung si Father Butch, may antena. Yun, actually, maganda po kasi sa ham radio eh. Kasi kausap ko Japan, Vietnam, Amerika, Spain, Russia. Ang dami akong nakakausap na Russia eh. Kaya natuto nga ako magsalitang Russian, pasibo bolsoy. Yun ang ibig sabihin, thank you. Yeah, pasibo bolsoy. Thank you very much. So yun po. Anyway, yun sa China, madalas akong nakakausap ko rin yung mga kaibigan natin na Chongwen, na mga Chinese na estudyante sa radyo. Kaya nga, sabi sa akin, Mr. Butch, ang tawag sa Mr. Butch, hindi Father Butch. Mr. Butch, can you teach me English? Okay, no problem. Then I will also teach me also Mandarin. So kami. Kaya sa mga kapatid natin na mga Chinese na ondig sa Ligaspi at nagdadagog, ang sendong lingkod, bumabati po sa inyong Xiao Hao. Ibig sabihin, afternoon, good afternoon. Ang how kasi good yun eh. Xiao is afternoon. Xiao Hao, good afternoon po yan. Okay? Hindi naman Hao-an, Chow-an. Pwedeng Chow, pwede yon. Good morning yon. Wang Xiang Hao. Yan. Kaya natuto po ako nag-Chinese kasi dahil sa kaibigan kong mga Chinese at dahil may dugo din po kasi ako ng malakas pa ang aking dugong Chinese. Makikita naman ninyo sa aking mata. Pero sabi ko, ang one thing na hindi ko talaga nagaya, yung mga pamangking ko na nag-aral sa Chonghua, sa Manila, talagang magaling sila ng Chinese. Ako at mga pinsan ko mga Chinese din. So, yun, sila nag-aral, So, but anyway, syempre, masaya pa rin, yun, sinasabi masaya pa rin. Why Kwailo? Yung Kwailo kasi happy. Kwailo. But anyway, mga tugang, mag-inibahan kita, alaw na galasos. Padagos sa giraray, ang sa tuwing pinag-uurlayan. Manunugod nga niya sa inaapuntang pagpapahayag o pagiging sabi nga, mahiling ang Diyos sa satuya. How can Christ be seen in us? Yan ang hapot ni Father Butch ko na si Mana. Yan ang satuyang pinag-uurlayan. Paano kaya makita ang Diyos sa kuya? Paano makita ang Diyos sa iyo? Paano natin makita ang Diyos sa bawat isa? Yan naman talagang hamon eh. Pag nakita natin ang Diyos sa bawat isa, ibig sabihin, ang Diyos ay nasa iyo. Pag hindi mo nakikita ang Diyos sa bawat isa, ang nakikita mo ay demonyo, ang ibig sabihin, demonyo ka rin. Kasi sabi nga, you cannot give what you do not have. Natural po yun. Kaya pag nakikita ko ang Diyos sa iyo, kasi ang Diyos na sa akin. Para bang sinasabi na, pag ang salaming mo malabo, wala kang makikita. Kung ang salaming mo kulay black, ang makikita mo black. Black. Para sabi, ang dilim-dilim naman dito. Pero actually, hindi man talaga madilim eh. Yan nga lang, salaming mo, yung lens po yan. Kaya sana makita natin ang ating kapwa na yung lens of Christ. Yung salaming ni Kristo. How, sabi nga sa retreat, madalas na ginagamit ko yun, how does God see you? Not only how do I see myself or how do other people see me, but how does God see me? Okay? Paano ka tinitingnan ng Diyos? Kung ano ang tingin ng Diyos sa iyo, dapat ganun din ang tingin natin sa sarili natin. Tandaan natin, ang tingin ng Diyos sa atin, tayong lahat ay Kanyang nilikha. At nilikha tayo bilang sa larawan at kawangis niya. We were created in God's image and likeness. Napakaganda po talaga yan. At yan, sa tuwing pag-urulayan mga tugang. At tama-tama din eh. Alam mo,
sa Ebanghelyo sa araw na ito, ito po talaga ang masasabi natin. Basahin ko muna bago tayo mag-break. Sa araw na ito ng Huwebes, maganda po ang Ebanghelyo na tayo po ay talagang inaanyayahan ni Kristo na maging sabi nga natin na maging sower o tagasabwag ng kanyang mabuting balita. Okay? Okay. Ang Ebanghelyo, mga kaibigan, ay galing sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 13, talata 10 hanggang 17. Pagkatapos, ay lumapit sa kanya ang mga alagad at nagtanong, bakit sa pamamagitan ng mga talinhaga ka nagsasalita sa kanila? Sumagot si Jesus, sa inyo ipinagkaloob na malaman ang lihim ng kaharian ng langit, ngunit hindi sa kanila. Sapagkat ang meron ay bibigyan pa at sasagana pa siya, ngunit ang wala ay aagawan pa ang nasa kanya. Kaya nagsasalita ako sa kanila ng patalinhaga sapagkat tumitingin sila pero walang nakikita. Nakakarinig sila pero hindi nakakakinig o nakakaunawa. Sa kanila natutupad ang mga salita ni Propeta Isaias. Makinig man kayo ng makinig, hindi kayo makakaunawa. Tumingin man ng tumingin kayo, hindi kayo nakakakita. Pinatigas niya ang puso ng taong ito. Halos walang narinig ang kanilang mga tenga at walang nakikita ang kanilang mata. At baka makakita ang kanilang mata at makarinig ang kanilang tenga at makaunawa ang kanilang puso upang bumalik sila at paggalingin ko sila. Ngunit mapapalad ang inyong mga mata na nakakita at ang inyong mga tenga nakakarinig. Sinasabi ko sa inyo na maraming propeta at mabuting tao ang gustong makita ang nakikita ninyo, pero ngayon hindi nila nakita. At marinig ang inyong narinig, pero hindi nila narinig. Mga kaibigan, ito po ang magandang ebanghelyo sa araw na ito ng Huwebes mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 13, talata 10 hanggang 17. Napakaganda, mga kaibigan, napakagandang paalala sa atin ito. Dahil ang Panginoon, unang-una, nangangaral sa pamagitan ng talinhaga. At ang talinhaga na yan, tulad kahapon, ang talinhaga na pinag-usapan natin ay yung talinhaga na kung saan yung paghahasik. Lumabas ang isang maghasik para maghasik. Pagkatapos na naghasik siya, may napunta sa batuhan, may napunta doon sa nahulog sa pangbato, at yun nga, may sa tinik, nahulog, iba-ibang lupa, pero may nahulog naman na binhi doon sa matabang lupa at namunga yun. Yun. So para talinhaga ito ng Panginoon, mga kwento kung saan tayo po, mga kaibigan, ay kung nakakaunawa, mauunawaan natin yan. At bakit hindi natin naunawaan? Kasi saan? Kasi nga, mga kaibigan, katigasan ng puso. Yun ang dahilan kung bakit may mga taong hindi naniniwala sa Diyos, at hindi naniniwala sa mga milagro, dahil matigas ang kanilang mga puso. Matigas pa yata sa marble. But anyway, mga tugang, babalik po rin si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 15 minutos makalipas ang 12:00 hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, padagos po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At gusto ko pong batiin si Rackley Linarasa. Sabi niya, pa-shout out Father Butch for FOBDR. Yan. And of course, si Lolo Mapi. Good afternoon, Lolo Mapi. Long time no see, long time no hear. Anyway, so mga tugang, padagos kita giraray. Alam mo, maganda talaga ito na sana makita ng ibang tao ang Diyos sa atin buhay. Yan. Tulad kahapon, sabi ko sa inyo mga tugang, ito po sabi ko, how can Christ be seen in us? Una, makikita talaga na ang Diyos ay nasa atin, si Kristo nasa atin, nang tayo bininyagan. Although hindi natin makikita sa pamagitan ng mata, kasi hindi naman nakikita, kasi bininyagan kita sa ating espiritu. Yun, hindi naman tayo, masasabi natin na hindi natin nakikisa ng mata, pero siguro nararamdaman natin, sabi nga, namamatian natin, nararamdaman natin. So, ito po, sabi ko kasuhapon na God, created us without us. Yan sabi ni San Agustin, mga kaibigan yan. Nilikha tayo ng Diyos na hindi naman tayo kinonsulta, di ba? Pero, di ba, binigyan tayo ng buhay. Hindi man sinabi ng Diyos, okay, sige, sa January 30, Butch, isisilang kita, magiging tao ka na. Wala naman ganun, di ba? Wala. Pero ito nga, He created us without us, sabi ni St. Augustine, but He cannot save us without us. So anong ibig sabihin, mga tugang? Cooperation. Alam mo, mag-cooperar kita. Ito po, obserbasyon lang po ito, nagko-cooperar ba kita sa plano ng Diyos? Yan, sa kalikasan, sa kapalibutan. O ito mga tugang, kasubang kong aga, may mga kapatid akong pare dito sa Iyas Legazpi na namasyal dyan sa may Legazpi Boulevard. Sabi nila, ay bakit naman yung dagat ay low tide? Bakit dito sa kalsada, high tide? Ano ang diferensya? Ang tanong, sabi ko nga ang tanong siguro dyan, may drainage kaya? Kung may drainage kaya, kung may drainage man, yung drainage kaya hindi barado ng basura. Yun. Kaya kailangan natin ang kooperasyon. Kooperasyon natin, So, huwag mo sasabihin na, sabi nga, ay magagaling ang Pinoy dyan. Tinatawag sa resiliency. Magagaling naman ang mga Pilipino, parang bamboo. Gano'n na. Sanay na po ang mga Pilipino sa mga paghihirap. Hindi na, bakit ganun po yun? Hindi naman dapat eh. Kung tutusin, noong pa man hanggat sa ngayon, ayaw ng Diyos na maghirap tayo eh. Kaya nga si Kristo na lang ang naghirap. Ang tanong ko, bakit tayo hanggang ngayon naghirap? Saan ba yan? Dahil sa kasalanan. Kasalanan ang tinatawag natin sin of commission and sin of omission. Dahil po, halimbawa, yun to nga, sa tungkol sa basura, sa Manila, makikita natin.
Sa halip na talagang itapon ang mga basura, hindi sa lansangan, kundi talagang doon sa tunay na tatapunan, ay ang nangyari, hindi, kinakalat dito. Kaya tingnan mo sa Manila ngayon, ang problema, ano? O yung basura, pagkatapos ng baha, may problema pa sila. Basura naman. Ano? O yung tingnan natin yun, asaan ang kooperasyon natin dyan? Yan. Kaya kailangan natin ang kooperasyon. Sabi ko nga kahapon, hindi tayo magkakaroon ng salvasyon o sabi nga kaligtasan kung hindi tayo makikibahagi sa plano ng Diyos lalo sa ating kooperasyon. Ano? Dapat tayo makibahagi. Ano? So yan po, sa binyag. O, hindi ba? Nabinyagan tayo. At nang nabinyagan tayo, sabi nga ni San Pablo, it is no longer I who live, but Christ lives in me. So para makita ang Diyos sa atin, maganda po na ang nakikita sa buhay natin ay ang Diyos. Nakikita si Kristo, lalo sa Kristiyano. Yun nakikita, paano hindi ko, Father, hindi ko makita talaga ang Diyos sa iyo eh. Bakit? Siguro sa salita mo, sa pagkikilos mo, iba. Dapat iba ka na. Naman talaga dapat magkaiba. Kaya alam mo, hindi naman sa pagmamalaki po ito. Hindi ko talaga makalimutan eh. I was so honored nung pumunta po ko sa Lawag noon, ano? At pumunta ko sa isang mall. Sabi niya sa akin, pari po ba kayo? Bakit mo natanong? Hindi, kasi parang pari kayo eh. Opo, pare. Sabi ko, pare po ako. Oo. Bakit ba? Kasi iba kayo magsalita eh. Yun. Saka iba kayong magkilos. Parang sinasabi, the odor of sanctity ba? Ganon. Alam mo, pag na-meet mo noon, of course, hindi ko pa na-meet si Pope Leo XIV, ano? Si Pope Paul VI, hindi ko pa na-meet yun kasi batang-bata pa ako nang pumunta dito sa Pilipinas. Pero si Pope John Paul II, na-meet ko na po yan nang pumunta dito 1983 sa UST. Ano? Pagkatapos si Pope Francis noong 2015, na-meet ko rin po sa UST. So, kakaiba pag nagpunta ka doon sa kanya, nakisalamuha ka sa kanya. Iba. Parang talagang makikita mo, sabi nga, makikita mo ang Diyos sa kanila. Kasi nga, iba ang pinapakita. Kaya maganda po yan. Ano? So kahapon sabi ko, how can Christ be seen in us? By our baptism, because we become a new creation in Christ. Pangalawa, how can Christ be seen in us? By living a life of virtue and holiness. Mamuhay tayong may mabuting asal at may kabanalan. Kabanal. Yung kabanalan po talaga ay mahalaga yan. Parang sabi nga dito, lalong-lalo na to glorify so that they may see your good works and glorify God. Yan. Hindi dahil sa ating mga mabubuting gawa, kundi parang purihin, luwalhatiin ang Diyos sa atin. Napakaganda po yan. And ang pangatlo, sabi nga, paano makikita ang Diyos sa buhay natin? Through the Eucharist. Hindi ba pag nagsisimba tayo, tinatanggap natin si Kristo, body and blood. Okay? Nagre-receive tayo ng communion. And then, sabi nga, you become what you eat. Hindi ba? You become what you eat. Pero halimbawa, tumatanggap nga tayo ng communion, pero ano nangyayari? Para bang hindi naman nakikita si Kristo sa buhay natin. Yan. In the Eucharist, we become what we receive. Yan, tandaan po natin. Kaya nga, para makita ang Diyos, we become what we receive in the Mass. Ang iba, Father, may kasalanan ako kaya hindi na ako nagkomunyon. Ay, may solution po doon. Pumunta ka sa pare, magkumpisal ka. Father, pwede po ba ako magkumpisal? O dilapitan mo si Father Butch. Hindi ka naman pahindan ni Father Butch eh. Kahit nga minsan pagod na pagod ako, may lumapit sa akin pagkatapos ng misa, pwede po ba din makapagkumpisal? I always acceded. Okay, sige doon tayo sa medyo walang gaanong tao kasi baka marinig ang kasalanan mo, ichismis ka pa. Sabi ko doon tayo. Tapos sige, papakumisal. Alam mo, kasi for me,
that is already a sign of, Lord, encountering the Lord Jesus. Yan ang importante, encounter Jesus. Yan. Kaya nga, mahalaga po ito na sabi nga, manumpungan mo si Jesus sa ibang tao. Tandaan po natin ito. In the Holy Eucharist, we receive the body and blood of Christ, and this sacrament strengthens our unity with God. Okay? Sabi nga ni San Agustin, mga kaibigan, sabi niya, behold what you are, become what you receive. Yun, tandaan mo ha. Behold what you are. What you are. You are a child of God. Okay? And become what you receive. So yun nga, di ba? When we receive the Eucharist worthily, Christ's life is more deeply united with ours, enabling us to radiate His presence to others. So parang mahilig talaga makita ang Kristo, makita ang Diyos sa satuya. Yan ang hamon sa atin naman eh. Yan naman talaga. Hindi, alibawa ako pare. Kung mangyayari lang, ang bibigyan ko ng diin lagi ang pagiging kong tao, hindi si Kristo ang pagiging kong pare, alam mo, hindi makikita si Kristo. Pero kung halimbawa, anong ginagawa ko, ang gagawin ko para makita si Kristo, susundin ko yung gusto ni Kristo, hindi yung gusto ko. Yun naman talaga ang mahalaga sa buhay natin para makita si Kristo sa atin. Yan, makita si Kristo sa atin, susundin natin ang kanyang kagustuhan. Para may sinasabi na, I see Christ in you. Okay? Alam mo, sana hindi lang sa kanta yun eh. Alam mo, sa charismatic, noon, involved po ako sa charismatic, Sabi niya, oh, I love you in the love of the Lord. Oh, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Ayan, pag sa Tagalog, nakikita ko ang Diyos sa iyo. Nakikita ko ang Diyos sa iyo. Yun, napakaganda. Nakikita natin ang Diyos sa bawat isa. Yan. Sana makita natin ang Diyos sa bawat isa. Yun nga, nakikita ba natin ang Diyos sa mga taong makasalanan? Father, makasalanan yan. Wala ang Diyos sa kanila. Who told you? Who told you? No. Kahit na makasalanan ng taong yan, tao yan, nilikha yan sa kalarawan at kawangis ng Diyos. Nandun pa rin ang image ng God. Parang ganito po yan. Bibigyan ko kayo ng parang maliwanag, example, ganito. Itong araw ngayon, maulan. Ang tanong, may araw? Wala. Sasabihin mo, wala. Anong liwanag? Nga lang, hindi natin nakikita ang araw dahil natatakpan ng ulan o alapaap. Yun, napaninguron. Bakun iyo? So, arugang ka nangyayari. Kaya sa buhay natin, tanda natin, may Diyos. Kahit na yung mga tao makasalanan na yan, nandun pa rin ang Diyos sa kanila. Huwag mo sasabihin, hindi, wala ang Diyos sa kanila. Kaya dapat lang makulong yan. Dapat lang parusahan yan. Grabe ka naman. Ha? Sino ka? Mapangusga. Hindi po maganda yan. Maganda po na tayo po, lalo nagkukumunyon tayo, nagsisimba tayo, sabi nga, we become what you receive. And behold what you are, become what you receive. Yan, makita ang Diyos sa ating buhay. Kaya nga, alisin natin ang isang sagabal o balakid o nakakahadlang, alisin natin mga nakakahadlang. Parang makita ang Diyos sa atin. Ano ba mga nakakahadlang? Yung ating masamang ugali, masamang pananalita. Nakakahadlang po yan na makita ang Diyos sa atin eh. Pero halimbawa, nakita nila na, ay naku, itong taong ito mabait, maawain, mapagpatawad, mapagpasensya. Di ba sinabi ni San Pablo, sa Corinthians chapter 13 yun, di ba? Na napakaganda po yun eh. Napakaganda po yun na kung wala tayong pag-ibig, anong mangyayari? Yun. Kaya makita na ang Diyos ay pag-ibig. Kung halimbawa, ang tao mga Kristiyano ay mga mapagmahal, so talagang makikita
na ang Diyos ay mapagmahal. Ay pero kung hindi nakikita sa atin, ano? Tayo pa mga Katoliko, tayo pa mga Kristiyano, hindi makita ang pagmamahal ni Kristo, ang pagpapasensya ni Kristo, ang pagpapatawad ni Kristo, hindi makita sa ating buhay. No? Bakit tayo nagiging iskandalo? Kaya sana makita, yan naman talagang hamon sa atin. Nakikita ba nila ang Diyos sa buhay ko? Yan. Anyway, babalik nila si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras sabi ngunyan, 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At sana po talagang nakakakita tayo. Nakakakita tayo. Ang meron kasi hindi tayo nakakakita. At bakit hindi tayo nakakakita? Ano ba mga nagiging hadlang? Baka malabo ang salamin mo o baka may humahadlang sa mata mo. Yan, alam mo, minsan ganun tayo, hindi natin nakikita. Ito ang hamon talaga sa atin araw-araw. Pagkagising natin, makita ba natin ang Diyos? Nakikita ba natin ang Diyos? After all, God is everywhere, di ba? And dapat makita rin ang Diyos sa bawat tao because God is created in God's image and likeness. Yun. Pero yung kahamon nga sa atin, at makita natin ang Diyos sa kabila ng mga bagay na tulad niya, sabi na gumawa ng masama. Hindi natin makikita ang Diyos sa Kanya. Makikita pa rin natin ang Diyos dahil siya isang mahal ng Diyos na nilikha. Yan. Alam mo mga kaibigan, ito po, sabi nga, naroon lagi kasi ang Diyos, naroon ang Diyos. So, alam mo nangyari ito sa Exodo kay Moses. Nabalot ng usok ang buong bundok ng Sinai sapagkat bumaba si Yahweh sa apoy.
at tumaas ang usok na parang galing sa pugon. Ito sa Exodus chapter 19 verse 1 to 20. Mababasa po ninyo yon. Maraming palatandaan ng presensya ng Diyos sa lumang tipan. Ang Diyos talaga nandun na eh. Nagpapakita na, nagpapakilala na ang Diyos. Nga lang, sabi ko nga, hindi talaga natin makita. Bakit? Ano bang nagiging hadlang? Actually, ang pinakahadlang dyan yung kakayabangan, kasalanan, yung pagwalang pananalig sa Kanya, yun ang mga hadlang. Alam mo, naroon ang Diyos sa bundok ng Sinai, sa isang maliit na puno na nagliliyab, subalit hindi nasusunog. Tingnan mo lumiliyag pero hindi nasusunog. Naroon din si Yahweh sa apoy na naging gabay ng Israel sa kanilang paglalakbay sa gabi at sa makapal na ulap tuwing araw. So in other words, dahil sa presensya ng Diyos, hindi niya pinababayaan ang kanyang mga mahal, ang mga Israelites, hindi ba? Kaya nga, nandoon ang presensya ng Diyos sa ulap tuwing araw, at naman nandoon sa apoy ang presensya ng Diyos na nagiging gabay sa kanilang paglalakbay paggabi. Yun. So ibig sabihin, nandiyan talaga ang presensya ng Diyos Yun, in the presence of God. Kasi kami nga, even kung makilala natin itong mundong ito, kung ito ay ang Diyos ay nasa presensya ng mundong ito, dapat igalang natin ang kalikasan. Huwag natin abusuhin. Ano ba nangyari sa simply because of money, because of profit? Yan ang nangyayari sa atin, di ba? Di ba na magkamatay-matay ang mga ibang tao basta ako kumita? Tama ba yan? O ito nangyayari ngayon. Hindi, alam mo, disturbo po ito sa nangyayari ngayon, itong mga baha na yan. Although kagagawan po ng tao yan. Pero may sagutin din po ang gobyerno dito sa atin, lalo sa mga paggawa ng mga project na yan. O sinasabi yung flood control na yan. O yung mga kalsada na walang drainage. Katingnan mo, pag yung kalsada walang drainage, pag tag-ulan, baha sa kalsada, pero sa iba, hindi baha. Bakit sa kalsada bumabaha? O ulitin ko, kanina nangyari dyan sa may Legazpi Boulevard. Marami nga naligo kanina, O dyan, sabi mo, low tide po. Low tide yung yung dagat. Pero bakit high tide? High tide sa kalsada. Yan ang tanong. Yun. Ano ba talaga nangyari? Yan. Yan ang problema sa atin. O sasabihin mo na, kasi kagagawa ng Diyos. Alam mo, wag natin i-equate. Palagi sinisisi lagi ng Diyos Pero kasalanan po ng tao yan. Kasalanan rin natin. Kasi unang-una, hinalal mo yung corrupt na opisyal. So anong mangyayari? Pag corrupt na opisyal, kakwartan lang ang bayan. Ano mangyayari mangyayari yan yung kaba ng bayan, o saan napupunta, o mga project na yan. Kaya mag-ingat po tayo kasi yan po ang kawawa, ang Pinoy. Kahit sabihin pa natin, anyway, Filipinos are resilient. Totoo po, resilient talaga ang Pinoy. Kasi no other way but to be resilient. Wala na tayong choice. Ganun ba yon? Wala tayong choice. Kaya sana mga kaibigan, ating talagang tingnan din ito. Hilingon ta mga tugang. Kasi kawawa ang mga Pinoy. Pero kawawa din kasi tingnan mo, sino ba bumoboto? Di ba? Tayo rin. Ngayon, tingnan mo alam mo, kung walang dayaan, wala ring korupsyon. Sa simula pa kasi, sa election pa lang may dayaan na So ano mangyayari? Kung may dayaan sa eleksyon, sigurado ang gobyerno natin ay sabi pa natin ay against tayo sa korupsyon. Pero pumapayag naman tayo, ibenta ang ating boto, di ba? Pagkatapos ano nangyari ngayon? Parang yung basura na itinapon mo sa labas, pag ulan na malakas, ay bumabalik sa tahanan ninyo. Tingnan mo nangyayari. Iyon, ang kagagawa ng isa, ay yan, lahat tayo yan. Lahat yan, damay ka lagi. Kaya sabi nga yung baha, pag may baha,
ni mabuti o ni masamang tao, at sasabihin na natin, ay hindi pipiliin. Sabi ng ay doon lang ako sa mabubuti, iwasan ko yung mga mabubuting tao. Yung bahay ng mabuting tao, iiwasan ko yan. Sana nga ganon, yung nangyari doon sa, tandaan ninyo sa Egypt, yung nang namatay yung mga bata, yung firstborn son, pati ni Pharaoh. Tandaan po ninyo na yung mga bahay ng Hudyo ay naglagay sila ng dugo ng karnero, na pag dumalaw yung angel of death, sabi nila, ay iiwasan yung may dugo ng karnero. Tama po yun. Yun, talagang iiwasan. So mga kaibigan, napakahalaga po talaga yan na tayo ay makiisa. Hindi tayo nagpapabaya. Yan. Anyway, siyempre, tayo po dito sa radyo, hindi man nagpapabaya, nagpapaalala lagi. Pero siyempre, pag sinabi mo, pera na kasi yan, Father, eh. Ano pa, pera na yan. Anong kalaban mo? Prinsipyo, pera. Siyempre, pera, Father. Tingnan mo, papiliin yan eh. Ano bang kailangan mo, Father? Prinsipyo o pera? Sasabihin, pera. Bakit? May prinsipyo ka nga. Pero may prinsipyo ka nga, pero mahirap ka pa rin. Yun. May prinsipyo ka nga, pero wala ka naman. Kasi may pera. Tingnan mo, may pera ka, meron kang pambili ng ganito. Totoo nga. May pera ka. Pero pag namatay ka, ang tanong ko, madadala mo ba ang pera mo? Hindi. Pero ang prinsipyo, madadala mo ba? Oo. Totoo. Alam mo, ang prinsipyo na gumawa ng kabutihan, anumang mangyari. Okay? Yung magandang prinsipyo yan. Tapos isinabuhay mo yung prinsipyo yan. Pag namatay ka, ano nangyari? Nadala mo yung prinsipyo? Opo. Kasi mapupunta ka sa langit. Pero yung pera, madadala mo ba sa langit yan? Wala. Maiwanan mo yan. Nakakita na po ba kayo na napakayaman at doon sa kabaong nilagay ng asawa yung kanyang yung kanyang mga naipon na pera? Wala. Alam mo, may kwento eh. When I was in the States, may kwento pong ganito. Meron daw isang napakayaman, at itong mayaman na pamilyang ito, at sabi ng mamamatay na yung lalaki. Sabi niya doon marami nakarinig, sabi niya, pag ako namatay, lahat na pera pinag-ipunan ko, lahat ng pera ko sa bangko, ibigay mo sa akin. So, namatay nga yung lalaki. Nang namatay yung lalaki, ang ginawa ng asawang babae, sumulat siya ng cheque. Pay. Siyempre, sa cheque ba, pay to. Noon kasi may pay to cash pa yon. Ngayon wala na yatang pay to cash. Okay? So anyway, sabihin natin, pay to cash. Okay? Then ilang bilyon na peso dala niya. So, nang namatay. At sabi ng mga kaibigan, ng mga nakarinig kasi nung sinabi ng lalaki ito. Sabi, wow, sinunod mo ba yung sinabi ng asawa mo na lahat na pera ay ilagay mo sa kabaong? Oo naman. Tapat ako bilang asawa. Ay talagang sinunod ko yung gusto ng asawa ko. Sapagkat mahal ko yung asawa ko. Anong ginawa mo? Sumulat ako ng cheque. Ngayon, bahala na siya kung paano niya ma-encash. Yun, paano ma-encash yung perang yun? Ma-encash mo ba yan sa langit? Hindi mo na ma-encash yan. Pero yung prinsipyo, ma-encash mo yan? Oo, madadala mo yan sa langit. Kasi ang prinsipyo mo nga, sabi mo ang prinsipyo mo, na gagawa ko ng mabuti, sapagkat ang mabuti, yan ang daan patungo sa kaligtasan. Kaya gagawa ko ng mabuti. Yan ang prinsipyo. Hindi ako mandaraya. Yun. Prinsipyo. Tanda natin. Kasi minsan nagsasabi, Father, wala naman mangyayari. May prinsipyo ka nga, wala kang pera. May mangyayari. May mangyayari sigurado yan. May pera ka nga, pero tingnan mo, sabi nga, ang perang hindi gaano pinaghirapan, madali rin mawala. Tingnan mo, yung mga nakakuha ng eleksyon, magkano nakuha mo?
siguro 20,000 o 25,000. Nakakuha ka doon sa dalawang mayor, nagbigay yung mayor, nagbigay din isang mayor. Tapos yung councilor, nagbigay din, yung governor, congressman, o baka pagdating pa sa national, nagbigay pa yung senador. Ano? O nakakuha ka ng marami. Ngayon, ano nangyari na ngayon? Nasaan na yung pera? O wala na. O, kasi, di mo kasi pinaghirapan yan, nawala na. Oo. Pero kung pinaghirapan mo yan, ang prinsipyo, yun. Hindi ko pagbibilang buto ko. At talagang ako'y maninindigan sa katotohanan. Yan ang mga, doon natin makikita na talagang tayo ay makadiyos. Ano? Huwag mo sabihin makadiyos, palagi nagdarasal lamang. Ang tunay na makadiyos, hindi lang yung nagdarasal, kundi may mabuting asal. Anyway, babalik ulit si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 46 minutes after 1 o'clock. Ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Pombase OP. Ngayon na daw ni Huwebes, Petsa 24 kang bulan ng Hulyo 2025 kung sa tuwing pinag-urulayan na ang presensya ng Diyos ay yaon sa satuya. Sana mahiling sa satuya, mahiling ta ang presensya ng Diyos sa satuya. Ano? Kasi we were created in God's image and likeness. At tanda po natin, God is everywhere, di ba? At nga, paano makita ang Diyos sa atin? Ano? Sabi ko kasubag o mga tugang, mahalaga na lang binyagan tayo, na mamuhay tayong mabuting asal at kabanalan. Pag tumanggap tayo ng Eucharist sa misa, nagkukumunyon tayo. Sabi ko nga, we become what we eat, or we become what you receive, ano? Kaya when we receive Jesus Christ, Christ's life is more deeply united with us, ano?
And then isa pa yan mga tugang na makikita natin ang Diyos at nahiling ang Diyos sa satuya when we carry the cross with Christ. May mga cross na napakabigat kasi hindi naman yan ang krus ni Kristo. Ang krus na katamaran. Di ba? May mga ginagawa tayo ng mga kahirapan na hindi naman talaga masasabi natin kabanalan dahil sa ating kapabayaan. So mas maganda, carry the cross with Christ. Mga paghihirap sa buhay, dali natin ito palagi with Christ. Christ is seen in us when we embrace our crosses with faith and love, uniting our sufferings to His passion. Alam mo, di ba, pag tayo nahihirapan, tumingin ka lagi sa krus. Pag may problema ka ngayon, diba, nakikinig ka ngayon sa akin, may problema, hindi, Father, makalaking problema na ito, pinansyal, kalusugan, mga bagay-bagay na yan. Sana po ito tumingin ka sa krus. At nang tumingin ka sa krus, nakita mo? Hindi paghihirap ni Jesus, hindi ba? Nakikita mo yung paghihirap ni Kristo, mas mahirap pa nga ang paghihirap ni Kristo sa paghihirap mo, hindi ba? Paghihirap natin. So when you unite ourselves with Christ and when we unite our sufferings with Christ sa kanyang paghihirap. Sabi ni San Pablo, I rejoice in my suffering for you and I fill up in my flesh what is lacking in the afflictions of Christ on behalf of His body, which is the church. Sa Colossians chapter 1 po yan, verse 24. Sabi nga, pag may mga problema sa buhay natin, especially how we bear our trials with trust in God. Mahalaga ito Kasi alam mo, pag nakita mo isang taong malaki ang pagtubod sa Diyos, nakaka-inspire. Sana, araw ka ito. Si mama, dakula ang ambag niya sa kuya kasi si mama, yung mother ko, talagang makusugo ng pagtubod niya sa Diyos. Pero may pig-istorya ni mama sa kuya, Kaya talaga, miski nga ni si mama may mga pigtitios-tios, may mga paghihirap, ay dahil sa paniniwala niya na hindi siya pababayaan ng Diyos, na-adapt ko din yun. Kaya sabi nga kaya madalas kong panalangin, hindi ako pababayaan ng Diyos dahil ako mahal ng Diyos. Ganun sabi ni Mama lagi. We become a living witness of Christ's redemptive love. Kaya doon mahiling na si Kristo pala ay buhay sa buhay natin. Number 5, loving others as Christ loves. Kaya mahiling si Kristo sa satuya kung paano kita mamahal sa satuyang kapwa. Sabi nga ni Kristo, di ba? Jesus gave us the commandment to love one another as He loved us. Kung paano kita minahal ni Kristo, ganun din po ang pagmamahal natin sa bawat isa. Yan. So the measure of love is not you, but Christ. The measure of love is not them, but Christ. Kung halimbawa, hindi ako minahal niyan, hindi ko rin mamahalin yan, Father. Mali. Ang dapat, dahil minahal ka ng Diyos, minahal siya ng Diyos, kaya tayo nagmamahalan. Kaya ngayon po makikita, ay, pala si Kristo nasa Kanya. Kasi nga, pinatawad ka ng Diyos, pinatatawad din ako ng Diyos, ni magpatawaran tayo. Kasi ang problema sa satuya, mga tugang, ang tingin natin lagi, yung tao, hindi ang Diyos. Kung titingnan natin ang ating mga sarili, ang makikita lang natin ay ang kasalanan natin. Tingnan mo si Adan at si Eva nung nagkasala sila. Hindi na nakita ang Diyos. Ang nakita nila, ang kanilang kahubaran. Hubad ka pala, Eva. Hubad ka pala, Kaya nagtakip sila di ba? Kumuha sila ng mga, leaf, yung pantakip, kasi nahiya na sila. Kaya nga, kung makita natin ang Diyos, ay hindi tayo mahihiya. Yun. Kaya nga, nahiya si Adan si Eva kasi inali ninda ang Diyos sa buhay ninda. Tanda natin ito We make Christ present in the world. Paano natin ang Kristo maging present? Sa iyang presensya, yaon sa tuya.
Alam mo ko kan last week, July 18 to 20, ako po ay nag-attend ng Philippine Conference on New Evangelization. Maganda po ito eh. Nagpapagirumdum sa tuya na ang presensya ng Diyos yaw sa tuya. At the same time, makita ang Diyos sa satuya at makita rin natin ang Diyos sa bawat isa. Yan. Tandaan po natin, di ba? Sabi ni Jesus, whatever you did for one of these least ones of mine, you did it for me. Matthew 25 verse 40. Kaya tingnan natin kung anong ginawa natin sa ating kapwa, ginawa natin yan sa Diyos. Bakit? Basic po kasi yun eh. Every person, every created human being is created by God in His image and likeness. So yun ang doon, makita natin. So number 6, para makita talaga ang Kristo, ang Diyos sa satuyang buhay, na isabuhay natin ang Holy Spirit. Through the Holy Spirit, Christ dwells with us and transforms us into His likeness. Sabi nga ni San Pablo, do you not know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells within you? O tandaan mo, hindi ba ninyo alam na tayong lahat ay templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahanan sa atin. Makikita po yan sa first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 3, verse 16. Okay? So by living in the Spirit, we bear the fruits of joy, love, peace, patience, kindness, and others. Makikita po niyan the fruits of the Holy Spirit pag binuksan ninyo ang Bible ninyo sa Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Which make Christ visible in us. Importante naman, we have to make Christ visible in us. Nahiling ang Diyos sa tuya. Kaya nga, sa UST Legazpi, bilang ako po ay director ng campus ministry at chaplain, ito po ang tinatawag kong incarnational ministry, na makita si Kristo sa pamamagitan ng bawat isa. Makita si Kristo sa akin, makita si Kristo sa iyo. Yan. So finally, Christ is seen in us when we boldly and joyfully proclaim the gospel through our words and actions. Ang sabi nga ni San Pedro, always be prepared to give a defense to everyone who asks you for a reason for the hope that is in you, but do so with gentleness and respect. Tindan mo, hindi naman tayo dapat makipaglaban o makipagdebate sa mga ibang tao. Ang importante, nakikita ng tao ang pagmamahal ni Kristo sa buhay mo, nakikita ni Kristo, nakikita ng tao si Kristo sa buhay mo dahil sa mapagpasensya ka, mapagpatawad ka, at hindi ka husga ng husga, at hindi ka tabuga ng tabuga. Yan, makikita natin si Kristo. Kaya in summary, Christ is seen in us when we believe in union with Him. Kung tayo ay nagsasabuhay through prayer, napahalaga po yun, through prayer, through sacraments, and holiness of life and love. It is not our own strength of merit, but the grace of God working and through us that makes this possible. Tandaan po natin, let us pray with St. John the Baptist. Ang sabi nga ni St. John the Baptist, He must increase, but I must decrease. Yun. Nakita na, hindi ba? Sabi nga ni John the Baptist, is the voice, but he is not the word. Okay? So that Christ may shine more clearly in our lives. Okay? So inabot na naman tayo ng oras yung pamamaaram. Ito po si Father Butch. Ay, sorry. Ay, video ako na hatching. Nabi ako na sakit hatching. May the Blessed Virgin Mary, in whom Christ was perfectly formed, intercede for us that we too bear the image of Jesus in the world. Amen. Okay? So maraming salamat po sa ating mga taga-subaybay sa maray na hapon. At sana po kayo ay nabigyan ko ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon, na tayo ay maging talagang kawangis ng Diyos. We are the images of God in this world. Makita ang Diyos sa iyo at sa akin. Maraming salamat po sa ating technical. I think si Ramir Tanay ang sa technical natin. At the same time sa IT and production, si Jerome Martinez. Maraming salamat. Abangan po
Okay? Ang susunod na programang Usapan Pamilya. Happy birthday muli sa ating anchor na si Tita. God bless. Bye-bye.